So, ayan. So, unang gamit. So, first time to use. So, ayan. Nalinis na namin yung mga parts. Papat, wala pa ata to eh. So, ilalagay yon. So, mali. Itataas mo. Ayan. Okay, so ibababa. So, how to brew espresso. Make sure the unit's power up. Power key is show red and the control knob is in the off position. Fill the reservoir with water. Use a jar to fill it up. So, meron ng tubig, diba? From unit and then fill up under the top. If you have removed it from, fill the reservoir with the water, ensuring it ranges within the minimum and maximum markings on the tank. So, okay naman. So, yan. Kalahati lang muna nilagay natin. So, never use warm or hot water to fill the water reservoir. Close the water reservoir lid. So, nakasara na. Preparing the coffee. Place the filter in the brew basket. Ano nakalagay? Dito, instruction. Sabi, paglilinisin, how to brew espresso using water only. So, lilinisin na siya. So, ngayon, place the filter in the brew basket. Hindi yan. Ito muna. Okay na nga eh. Use warm or hot water to fill the water reservoir. Close the water reservoir lid. So, pangatlo. So, pang-apat. So, ang gagawin mo muna, place the filter in the brew basket. Ano yung filter? Ito. Okay na. Fill the selected filter with freshly ground coffee. Clean any excess coffee from the rim. So, nilinis mo. Wala the filter. This will assure proper fit under the brew head. Bakit ganun? So, okay na siya. So, yun. So, ang alam ko sa unang linis, bakit parang iba? So, okay na yan. So, yun na yun. Lilinis na niya yun. Okay. So, nalinis na niya yun. So, yan na. Yun na, no? Ayan, naka-red. So, ano yan? Saan sabi? On lang muna. Ito na. So, sabi, diba? Ito na. So, ito na. Getting ready. Brew coffee. In the ready state, press the brew coffee. Ready na ba? Hindi pa, diba? Ano sabi? Red indicator light on the control panel turns on. Hindi pa. Press the indicator becomes white. Power. Red indicator light on the control panel turns on. Starts to preheat. Press the button. Indicator becomes white and then, pag naging puti na siya, Pwede na mag-brew ng coffee. So, puti na. Hindi pa. Ito daw, naging puti na. Kanina red yan, di ba? Hindi, ito dapat maging puti naman. Okay. Preheat. Di ba dapat lumalakad to? Sumapindot. Ayan, nag-red na. Ay, nag-white na. Baka hindi lumalakad to. Hindi pa kasi, wala pang coffee. Ganun ba yan? Okay, blue coffee. In the ready state, press the while indicator light will flash and the coffee will be made at this time. So, the amount of coffee is na press the blue coffee. So, tama yung ginawa mo. Make hot water. Ito muna, make hot water muna, di ba? Hindi, ito, ano naman to yung sa steam, yung gatas. Okay, sige. Okay. Sige, game. Gawin mo, tingnan natin. Okay, game. Anong gagawin mo ngayon? So, ayan na. Tatayin na natin. Tanggalin mo na yung baso. Wala pa. Ayan na. Ayan. Sa ilalim kasi meron siyang ano. Okay. Tapos, teka. Baka hindi nakabit na ayos. Ako nga. Ako. Hawakan mo tong camera. Itapat mo. Meron yan dito eh. May tapatan yan. Yun nga, tapatan na yung inaanoan ko. Bakit ayaw sa'yo?
Yan. Oh. Yan. Tapos, hanggang saan to? Ayan, hanggang dito. Hanggang dito. Hanggang dito. Hanggang Gitna! doon? Baka ano? Bakit ayaw na? Pipilitin ba? Hindi naman eh. Ayun, Gitna okay na nakalagay yan. you. Baka kasi depende kung saan ko pinasok. Ha? Tingnan mo dyan. Okay na yan. Ano nakalagay? Ayan. Okay. Hindi okay na yan. Mas lagay baso. Tapos, sige, okay na yan. Anong gagawin? Asa na Yan gagawin siya. nakalagay? Sige. Uminit na ba yung tubig? Di ba mag-init Ito mo kasi ng yung- tubig? Before brewing your first espresso. Sige. Make sure. Sige, yan pala. Ito na lang sundin natin. Preparing the coffee. So, ayan. Huwag mo na pilitin mo. Yeah. So, nilagyan mo na. So, ayan na. Kabit na. Dito siya ipapasok. So, ako, pinasok ko kasi dun pa sa ano. So, dapat dito siya. So, ngayon, make sure, tanggalin ko ulit. Wait. Okay na yan. Ay, ang init na to. Mainit to. Itong plate na to mainit. So, hindi siya hawak. Ito malamig. So, nakalagay na. Press the... okay. Ano? Depende sa'yo kung gaano karami. Hindi, ito muna, di ba? Saan yun? Nakalagay you. Sige. Brewing espresso lang tayo. Okay. Saan ba to? Ready state. Hindi rin. Tayo mo. Ito yata yung pang steam. Hindi, sabaw yan eh. Dapat lumalakad yan. Hindi, wala naman to eh. So, tingnan natin yan. Sige, hindi lumalakad siya. Okay, so ayan. So, ngayon, nagbi-blink pa siya. Yung white. Yan na. Hindi na siya nag-blink. So, ngayon, ano na? So, ngayon, ayan. Hindi na siya nag-blink. Ano gagawin? Ba tayo pa tumulo? Ewan. May kata eh. Alam ko, ere. Teka lang. Steam yan eh. I-steam mo nga muna eh. Sige. Ano ba gabi? Wala bang ganun? Wala, nakalagay yun So, lang. yan. So, ngayon, tingnan natin. So, yan. Ito na nga. Ato. Dapat nag-made ng coffee na to. Alam ko, ito muna eh. Hindi nakalagay you. In the White ready indicator state- light will flash and the coffee will be made at this time. In the ready state, press the brew copy. Yan ba yan? Dapat bubrew na siya. And the copy will be made at this time. After the amount of coffee is enough, press the brew copy. Stop brewing coffee. The lights always on. And the machine returns to the ready state. In the ready state, turn from the position to the position. Nakaganon. So, do lights off. And the indicator light flashes. Ito, ano yan? Ito, Wait lang. Kala ko mabilis lang yan. Ba't wala yung coffee machine mo? Ano pa, ano yan? Teka, i-pause muna natin, ha? Espresso, ano yan? Ano yan? Konka. Ito, pwede yan. Iba-iba Pares lang yan eh. lumalabas Wala yan eh. Bago lang kasi yan eh. Yung konka. Ito. Ito na.
Kaya ba today? Kaya with Iba yan Lazada eh, pero same-day pwede na yan. delivery. Sige. Shop now. Konka to brand. Pero parang lang yun. Okay, let's see how everyone is doing in Pause this muna line. natin. Hindi mata muna yan. Ito muna. Patay Papatay na yan. eh. Re-red mo muna yan. Patay ba yan pag red? Oo. Hindi. Sabi niya ano eh. Press the button. The indicator becomes white. And then red indicator flashes. So yan. Dito. Tama ba? Patay ba yan? Patay ba yan? Dilipat ata eh. Ha? Ano sabi? Paano? Wait, may sinasabing i-remove na rubber dito sa tubig. Meron ba? Saan? Doon sa ibang, brand. Hindi ah. Kasi Diyos mo. Ano yun? Yung siguro minsan tanggalan yung cellphone. The opposition. Ano yung control knob? Control knob? Baka ito yun. Baka binubukas to. Nasa ano na siya? Espresso. Baka binubukas to. Control knob. Ano yun? Espresso na siya. Wait nga, napin ko mga pangalan niya sa akin. Teka, di na matutunan. Ano? Red becomes white indicator. And the red indicator flashes. The unit starts to preheat. After preheating to the set temperature and the units get into ready state. Ma, patingin nga. Isa ano mo, Shopee mo. Hindi ko siya manap eh. Dali. Sige. Pause ko muna. Stop.